Masaganang aning ipinagkaloob ng may kapal. Ito ang taon-taong pinagdiriwang sa pamamagitan ng pagsasalo-salo. Kanilang sigaw ang pagtatapos ng kasamaan at pasakit sa bayan. Sa lingwaheng Ilocano, nagsardangan ti panagdadakas, tiriribok ti inmingan. Dito na rin nagsimula ang pangalan ng Umingan. Taong 1880s pa nang magsimulang manirahan dito ang mga residente. Karamihan, mga Ilocano. Agrikultura, pag-aalaga ng mga hayop, dito nagkabuklod-buklod ang mga taga-Umingan. At ito rin ang nagsilbi nilang hanap buhay at sandata tungo sa maunlad na bayan. Kaunlarang hanggang ngayon ay tinatamasa dahil sa mga pangarap na binuo sa sakripisyong inalay ng sama-sama. Tara, samahan niyo ako, KZ, ang inyong cutest, sa pagtuklas ng angking yaman dito sa bayan ng Umingan. Sa ganda mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan! Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kanila, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kanila, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kanila, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan! Handa ka na bang tuklasin ang nakatagong ganda ng Umingan, Pangasinan? Mula sa Cubao, maaaring sumakay ng bus na diretsong Tugigaraw for 500 to 700 pesos. Depende sa bus type na sasakyan at bumaba lamang sa sentro ng bayan. Para naman sa mas murang biyahe, maaaring sumakay ng bus mula Cubao to Carmen for 450 pesos, bumaba sa terminal at sumakay ng Egypt patungong Umingan for 60 pesos. Para naman sa may private vehicle, tahakin lang ang NLEX, SC-TEX at TIPLEX at mag-exit sa Carmen at dumiretso na sa Umingan. Andito tayo ngayon sa Gabaldon Building, isang heritage site dito sa Umingan at parte na rin ng kasaysayan ng aming bayan. The Gabaldon Building of Umingan Central Elementary School holds a significant place in the history of education in Umingan. Established in 1921, it has stood at the center of the town for over a century. It serves as a beacon of knowledge, hope, and opportunity for countless learners over the years. Designed by architect William Parsons, and it was funded through the Gabaldon Act of 1907, written by Isauro Gabaldon. Its distinctive neoclassical structure and facade set it apart from the other buildings in the area, making it a landmark of Umingan. Throughout its history, the Gabaldon Building has witnessed generations of students passing through its halls. It has played a crucial role in educating the minds and futures of individuals who have gone on to make significant contributions to society. As Umingan Central Elementary School continues to uphold its legacy of academic excellence and community service, it is important for us to reflect on the contributions of the Gabaldon Building in shaping the educational landscape of our town. It has weathered many storms, from surviving natural disasters to adapting educational trends. This building remained steadfast in its commitment to providing quality education to the community. As
As we look back to the history of the Gabaldon building, we are reminded of its enduring legacy as a symbol of academic excellence and cultural heritage. It continues to inspire learners and teachers with its timeless beauty and significance in our history. The Gabaldon building stands as a testament that continues to serve as a place of learning and growth for the current and future generation of learners in the municipality of Umingan. Sa lahat ng bayan, mainingat-ingatan. Dito sa Umingan, itong gusali ng Gabaldon. Sa katunayan, nakatala na rin ito sa National Commission for Culture and the Arts. Sa tapat naman ng Gabaldon Building ang Plaza ng Bayan. Tara, puntahan muna natin! Sumailalim ang plaza sa rehabilitation ng 2 beses. Sa taong 2019 na kung saan nagawa ang fountain at 2023 nang maayos naman ang kiosk, patuloy itong pinapaganda para sa mga bumibisita. Dito po sa plaza, more on na activity po namin is every time, let's say na lang po na more on sa December, Christmas season, dito po namin pinapatay ang aming mga Christmas decor, Christmas village, and other things pa po for Christmas. And at the same time po, may nagkakandak din po kami dito ng bonsai exhibits, and at the same time din po mga Zumba and also yung mga estudyante na pupunta po dito para i-visit po ang ating plaza, especially din po dahil nandito nga po nakatayo ang ating mga ribulto, mga bayani, nakakakuha po sila ng mga informasyon regarding po dito sa history ng mga bayani at the same time history po ng bayan ng Umingan. And also in a daily basis, isa din po siyang tambayan, tapos madami din pong mapupuntang estudyante, pamilya para mag-picnic. Minsan po may makikita lang po kami dito, ay may mga nakatayong mga blankets, tapos pamilyang nagkukwentuhan, kumakain, ganoon po. Isang history po dito sa Umingan ay ang ating kiosk na naipatayo po dekada na. And at the same time po, ang kiosk po kasi ay tinagurian po na meeting place po dito sa Umingan, which is doon po nagkakaroon ng pag-uusap, mga komunikasyon po ng mga bawat pamilya or bawat magkakaibigan po dito sa Umingan. And at the same time po, diyan din po minsan yung mga magsing-irog, diyan yung mga may communication din pong nagaganap, or tagpuan ng mga magsing-irog noon. Actually, up until now naman, siguro masasabi din natin na in the near future pa, kasi usually po pag may mga namamasyal dito, madami din pa rin po kami nakikitang mga pamilya and at the same time mga magsing-irog na nakikita po namin nakatambay po sa aming kiosk. Sa likod ng plaza, matatagpuan ang munisipyo ng Umingan, na siya ring tumatayong heritage site ng bayan. Dahil pinanatili nila ang orihinal na struktura ng gusali mula sa pagkakatayo nito noong kalagitnaan ng 1880s. Hindi lamang ang plaza ang maaari mong puntahan dito sa aming bayan. Marami ka pang pwedeng pasyalan. Kilalanin natin ang mga lugar na yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one.
Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Kalilan Pangasinan. Akala mo nasa Bohol tayo? No! Andito tayo sa Mini Chocolate Hills ng Umingan. Isa itong pasyalan na pinupuntahan dito sa bayan. Tara, let's go enjoy the view! Mula sa town proper ay may biyaheng aabot sa 10 to 15 minutes upang marating ang Sitio Purao, Barangay Nampalcan, Mini Chocolate Hills. Maaaring mag-arkila ng tricycle na nagkakahalaga lamang ng 100 pesos kung walang private vehicles. Swak ito sa budget dahil 10 pesos lang ang environmental fee. Ihanda na rin ang mga paa para sa 2 to 3 minutes trekking bago makatapak sa tuktok ng Bohol. Sa mga gustong pumunta po dito, much better po sana kung pumunta muna sila sa munisipyo to visit the tourism office para at least po mag-guide po sana namin sila kung saan po yung way papunta dito sa Mini Chocolate Hills. I-develop ko talaga ito unti-unti na improvements para mas maganda. Dito nga nagpupunta yung mga nagkakampin dyan, no? Sa mga gusto, okay lang na bumisita sila dito kasi maraming mapagpahingaan, malilim ang mga silong ng mga kahoy, malamig ang simoy ng hangin dito. Hindi lamang ang view ang ma-enjoy dahil maaari ring mag-camping, picnic at photoshoot. Paalala sa mga bisita, Claygo o clean as you go. Pag nasa information naman na po kayo ng ating Mini Chocolate Hills, usually may mga nagsasabi naman po na dyan regarding po sa safety. And at the same time, most especially po sana, yung iba may dala na silang mga tungkod, especially po yung mga medyo may edad na or let's say na lang din sa mga bata para for their safety na rin po, especially sa pag-akyat, and possible sana naka-rubber shoes na rin po sila or nakapang gala outfit talaga. Malaki ang tulong ng Mini Chocolate Hills dito sa bayan ng Umingan, especially sa tourism industry. Kasi since nung nag-pandemic na, which is dun siya na nabuhay ang Mini Chocolate Hills, dumami po ang aming mga turista. Siguradong hindi ka mabibitin sa makikitang ganda dito sa Mini Chocolate Hills. Pero paniguradong mas mabubusog pa tayo sa susunod nating pupuntahan. Excited na ako, kaya let's go! 10 to 15 minutes mula sa Mini Chocolate Hills at almost 30 minutes from town proper, mararating naman itong beautiful view deck dito sa Sitio Tibag, Barangay Diaz. Nag-set po kami May 2021 po. Una, po lang po,
Ang concept po ito is farm lang po dapat po siya. Hanggang sa bandang huli, nung insert ko po siyang i-develop, nakita ko po na masyado po siyang maganda para po sa sa ordinary agriculture project lang po. So, pakunti ko i-develop po namin, mayroon siyang potential na as a agri-tourist po na venture. Ang meron po kami sa likod na to, yung view. Is a 360 view sa paligid na makikita mo na marami po mga iba-ibang mga bundok po makikita. Yun nga, bakit hindi natin gawin yung lang pa, beautiful deck? Kasi dahil view siya, tapos yung view deck, parang beautiful yung paligid. May entrance fee na 30 pesos for both adults and teens at 20 pesos naman para sa mga bata at senior. Kung meron kayong dalang private vehicle, may parking space for 20 pesos para sa 4 wheels at 10 pesos for 2 to 3 wheels. Nag-o-offer sila ng package for photoshoot na 1,500 pesos with inclusion ng open hot and electric fan. Para sa mga nais namang mag-camping, sila ay nag-o-offer ng 2,000 pesos para sa 10 packs. Meron din tayong mga kubo dito where you could stay, rest, talk with your family and friends while enjoying the view. So dito sa beautiful view deck, meron rin po tayong horse na pwede nyo maging kasama for photo shoots and for your Instagrammable posts on your social media. So tara, lapitan natin! Mawawala ang anumang stress na nadarama kapag nandito ka. Lalo pat makikita mula rito ang nagagandahang bundok tulad ng Mount Arayat at Mount Pinatubo, lalo na kung malinaw ang kalangitan. Makikita din mula rito ang kabundukan ng Sierra Madre, Cordillera Mountains, Mount Bangkay at iba pa. Para mas ma-enjoy pa ang inyong experience, itry nyo rin ang mulberry picking. Ang naiko-contribute or contribution ng beautiful deck dito sa bayan ng Umingan, especially sa mga turista, para makapasok yung ibang mga tourists, and at the same time po na ipapakalala na rin natin dito ang eastern part ng Pangasinan, na which is makikita po natin ang mga iba't ibang greeneries, like example the mountains. Dito po makikita po natin dito ang iba't iba po pong mga nakapalibot na mountains dito po sa Umingan. Isa rin pong karangalan para sa amin na nakilala po yung baryo po namin dahil po sa beautiful deck. Sa mga nature lover po, sa mga mahilig pong mamasyal o mag-simpleng sightseeing lang po, mag-camping or mag-picnic lang po, open po ang beautiful deck para po sa inyo. Matatanaw din sa beautiful view deck ang buong kagandahan nito. Panoramic view of beauty, a destination that is stress-free, a place where you can set your spirit free. Beautiful deck is the best place to be. Isa sa matunog na pinupuntahan dito sa Umingan ang De La Peña Farm Adventure and Resort. Kaya naman, habang pinaplano nyo ang pagpunta rito, ipapasilip ko muna sa inyong madadatnan. Dalawang sakayan ang pagpunta sa De La Peña Farm Adventure and Spring Resort. Una, sumakay sa jeep mula sa town papuntang Barangay San Jose at bumaba sa Barangay San Andres. 30 pesos lamang ang pamasahe. Pangalawa, mula sa Barangay San Andres Highway ay sumakay ng tricycle papuntang De La Peña Farm at nasa 150 to 200 pesos naman ang arkila. Huwag ding mabahala sa pag-uwi dahil nag-aalok sila ng sakay pabalik sa bayan. Nag-start po nung 2019, bali vineyard pa lang po siya eh.
Tapos nadagdagan na rin po ng mga iba't ibang like swimming pool, campsite. Ngayon, yung may cabin na rin po kami ngayon. We offer po the ATV, the pool, and campsite, camping. Tsaka may picking din po kami every summer at tsaka December. Kasi nag-start po talaga parang private lang, parang sa amin lang eh. Tapos nag-start ng may pumapasyal. Kaya yun, dinevelop na pong palakihin at pagandahin. Inaanyayahan ko po kayong pumasyal at subukan ang aming pong natural spring water na pool at ma-experience po ninyo yung grape picking po na meron po kami. Na activities kagaya ng 40 pesos day tour at 50 pesos swimming. Tampok din ang ATV na nagkakahalaga ng 250 pesos for 30 minutes. Hindi rin dapat palampasin ang 300 pesos per kilo seasonal grape picking. May nagawi dito dahil day off ko po. Isa po akong barangay secretary sa aming barangay. Kaya nag-usap-usap po kami ng aking mga kaibigan. At ito po yung napili naming place at nag-enjoy naman yung mga batang mga kasama namin. Kasama na rin ng mga mamshi. Ang first impression namin dahil napakaganda ng view, maganda yung feeling namin dahil ang ambience is very fresh ng mga hangin. At nasa silong kami ng mangga. Hindi siya mainit at malamig yung hangin na aming nalalanghap. Pag-picking grapes namin ay isang napakagandang experience sa amin dahil first time po naming mamitas at fresh na fresh yung grapes na nakain namin. Yun lamang. Ay, of course, marirecommend namin dahil malinis na yung tubig sa swimming pool, maganda yung place, at may magandang tanawin. Higit sa lahat yung grapes na is nakakaaya-aya talagang gawin. Lalo na nga at first time namin, kaya I recommend na sa mga iba't ibang lugar ay sana ma-experience nyo rin ang pagpunta dito upang makalangham kayo ng sariwang hangin at ma-experience nyo yung magandang na-experience namin. Kaya ang first time namin pagpunta dito is uulitin pa namin. Hindi lang minsan, pangalawa, at marami pang pagkakataon na pagpunta namin dito. Yung swimming pool po, malinis po yung tubig. Tas yung view po is maganda po, Instagrammable po. And para po sa katulad ko na mahilig sa nature, sobrang nakaka-enjoy po. Para sa katulad ko pong bata, maganda po dito kasi may enjoy nyo po talaga yung pagsiswimming at saka paglalaro po dito. Kasi malawak po yung lugar. For a more comfortable stay, mayroong tent pitching na 250 pesos per head, 230 pesos for senior at 150 pesos naman for 10 years and below. O ang kanilang TP hut na 2,000 pesos for 2, 3,000 pesos for 4, at additional 500 pesos per head for an additional stay. Huwag lang kayo makontento sa nakita ninyo. Ngayon pa lang mag-impake na kayo at pumunta dito. Sa aming pagbabalik, ipapakilala ko sa inyo ang produktong nagpapakilala sa bayan ng Umingan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme.
good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilat Pangasinan. Kilala ang Umingan sa Carabasa at buhay pa rin ang agrikultura na ito. Ang Umingan ay may 58 barangay at bawat barangay ay may nagtatanim ng kanilang one town, one product na kalabasa. Bali dito sa Umingan, sir, yung total area namin na 380 hectares. Bali mga 360 farmers yun ang nag-produce ng kalabasa dito sa Umingan. Ang average yield namin dito sa Umingan is 12 tons per hectare from May to August. Yun ang pang-commercial na kuwan namin sa kalabasa. Pero throughout the year, nakakapagtanim kami dito ng kalabasa. Kasi mayroon kaming yung native na variety na upgraded din ngayon, yung Sophia na sinasabi namin. Halos buong taon na itatanim ng mga farmers namin yon. Pero sa mga hindi regular na for commercial purposes, bali for domestic purposes na lang yon na production namin dito sa Umingan. At naman ng barangay namin dito, may tanim ng kalabasa, kaya naging utok namin yan. Kasi yun nga yung sinasabi ko, kahit off-season, may tanim ng kalabasa dito. Kasi nasanay na kami yung sa native noon. Kaya naging utok namin ang kalabasa. Kasi pwedeng mai-produce dito sa Umingan throughout the year ang kalabasa. Klase ng lupa namin dito, suited for kalabasa production. At saka yung klima rin dito, pwede rin. Kasi mayroon naman na tayong mga variety ngayon, upgraded, kahit yung native namin noon, talagang matibay yun sa sakit, lahat. Kaya kahit the whole year, napoproduce namin. Pero may mga upgraded na rin ngayon na parang native rin na variety. Kaya talagang nakakapag-produce kami dito sa Umingan ng the whole year ng kalabasa. Ang kalabasa namin dito sa Umingan talagang high quality na pinoproduce namin po dito kasi matagal na kami nagpo-produce dito sa Umingan. Kaya ang local government unit po ng Umingan, pinapanguluan ako ng mabuting mayor, todo suportado po sa mga growers natin ng kalabasa dito sa Umingan. Sana tangkilikin ninyo po ang produkto naming kalabasa dito sa Umingan. Alam niyo ba na ang kalabasa ay hindi lamang pang-ulam, ngunit maaari rin itong maging sangkap sa mga paborito niyong dessert? Kilala si Mami Bernadines na gumagawa ng produkto na ang pangunahing sangkap ay kalabasa. At kung ano ang mga produktong ito, tara, alamin natin! Si Mami Bernadine o tinaguriang Mother of Carabasa Delicacies ay gumagawa na ng iba't ibang produkto na ang pangunahing sangkap ay kalabasa taong 1990 pa. Ginagawa ko na ito sa US pa. Yan yung inintroduce ko sa US since naghahanap sila ng they love vegetables actually. Kaya paano naman sa mga parang the Oriental, something like that, na kung ano naman ang product na mailalabas natin, parang ganon. So I started creating this kalabasa, kumbaga na because of the health benefits na kalabasa can give, parang ganon. So yun, gumawa ako nag-start ako sa dishes, parang ganon, na there's something like the stir fry, something ganon na squash, something like that. And then, eventually, sabi ko, oh, wow, ang kalabasa, sabi ko, ang daming magawang dessert ito. Napakarami actually. And of course, the health benefits kalabasa can give, the squash can give. Yung ganon ba.
Kaya sabi ko, oh, I started with the tart, then the empanada, since the empanada is our, kumbaga, yun yung lagi nating ginagawa, parang gano'n na the Americans, the Filipinos love, parang gano'n. Oh, they were able to recognize the karabasa now. You know, that before they were just laughing about, hey, karabasa, especially the word karabasa, because they used to say kalabasa in Tagalog. No, we are Ilocano, so we call it karabasa, not kalabasa, because we are Ilocano. It's overwhelming joy, kasi kumbaga, parang they were able to recognize eventually, parang ganon, finally, parang ganon, that karabasa now is like in the market. Like there is even karabasa pandesal now. You know, I'm so happy with that. Our future plans is like, of course, it will be recognized more, kumbaga, not only local, international, kumbaga, and that's of course the goal for like the karabasa, that it will be recognized all over the world. Give importance to this product of Pangasinan na karabasa that is very nutritious, is a versatile food. Mula nang magsimula ang mga ganitong klaseng produkto, patuloy na ang paglago dahil sa pagsuporta ng local government unit. Kaya kung pasalubong sa Umingan ang hanap mo, dito na sa Bernardine's Place located at Gomez Street, Barangay Poblacion. Tapat lamang ng public market. Sa halagang 75 to 200 pesos, ma-enjoy mo na ang mga produktong tulad ng suman, palitaw, buchi, leche flan, polvoron, empanada at iba pang gawa sa karabasa. Sarap! Pwede pala yun, karabasa, tapos suman? Hindi ako mahilig sa suman, pero I think this is an exception. Kaya try nyo rin. So, very sweet and hindi mo malatang suman pala and karabasa yung kinakain mo. Ang kalabasa. Wow! Ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Ayan ang sabi sa akin ng mga matatanda. Aking nakita, totoo nga ang sabi ng mga matatanda. Ang kalabasa. Wow! At hindi lang ito ang pampasalubong na may iuwi mo galing Umingan. Dahil sa susunod nating pupuntan ay hindi lamang produktong pampasalubong pero nagpapakita rin ng kultura ng aming bayan. Dito sa Sitio Ranyag, Barangay Capas, ang produksyon na ipinapakilala ngayon na produkto dito sa Umingan, ang Abel. Bali ito po ang sinusuportahan po ng LGU Umingan, ang Abel Umingan. At gusto po naming palawakin ang gantong industriya po dito sa aming bayan, and at the same time po para po ma-boost po yung income po ng aming mga indigenous people po dito sa Umingan dahil lumalaki na rin po ang aming komunidad when it comes to indigenous people. So gusto po naming ma-lift up po ang kanilang binibigay na serbisyo dito po sa aming bayan. Yung mga IPs na nandito ngayon galing sa Bontoc Mountain Province. Then nakabili sila ng mga lupain nila dito. Tapos dinala rin nila yung mga kabuhayan nila gaya ng pag-aabel. Saka nakatulong naman sa komunidad namin, lalo na dito sa Sitio Ranyag dahil marami silang natutulungan sa ngayon. Mga more or less 20 na po sigurong family yung mga nag-aabel po ngayon. Masaya po dahil nakakatulong din kami sa paglago o pag-unlad ng Umingan sa pamamagitan po ng pag-aabel. Ang isang veteranong manghabi ay kayang tumapos ng 10 yarda sa isang araw. Kung meron itong disenyo at mahigit 15 yards naman, yung simpleng disenyo. Ang mga materyales na ginagamit ay mula pa sa Benguet. Karamihan sa mga abel ay dinadala pabalik ng Benguet at ang ilan naman ay nino-order dito sa Umingan. At mga karatig bayan, 350 pesos ang presyo ng isang yarda. Fun fact, ang tawag naman sa makinang ginagamit sa paghahabi ay tilor.
Yung nagturo po sa amin ay yung boss namin na igurot na babae at saka lalaki. Bali dalawa silang mag-asawa. Bali tinuturuan po namin yung mga anak namin para sila'y matuto din sa paggawa ng abal. Masarap po sa pakiramdam na mayroon po kaming nagawang ganito, natututo po kami. Naragsak kami nga aday iti pakita mi nga aramid mi nga gaputi uminggan nga abal. Nga usaran mi ditoy enti ilimi tuminggan. May iba't ibang disenyo rin tayo ng abel dito na maaari niyong pagpilian. Katulad din ng mga hibla ng abel na ginagawa ay siya ring pagsasama-sama ng Uminganyan sa paghabi ng kultura at kinabukasan ng bayan. Umingan is different or unique because it not just has the bigger and ambitious vision to conquer the local scene, but especially or also in the international spotlights in terms of its awesome tourist destinations. Umingan prides itself for having people of strong will, resiliency, and most especially of hard work. They really are the backbone and best asset of our beloved town. Rang-ay Umingan. I believe this will be the fitting tagline as we are on our way to intensely promote Umingan. Along with of course, our auto, which is the Carabasa, a versatile and blooming produces of numbers of exceptional delicacies to everyone enjoy. These taglines means more tourists taking interest to visit Umingan, exploring and appreciating the wonders of Umingan, and also to take the pleasure and fun-seeking individuals. When it comes to future plans, we in the municipality of Umingan would like to focus as of the moment on the proposed ecotourism park or spot located in Barangay Dicut, which leads to Dicut Falls. This truly is a refreshing and reviving scene. Also, of course, the promotion of our auto, which is the Carabasa, on a wider scale. Not only in locally, but hopefully in a wider level or in international level is greatly soft. Inaanyayahan ko po kayong lahat para bisitahin ang bayan ng Umingan. Intayon dito, Iliti Umingan, Rang-ay Umingan. Naging payapa mula sa magulong nakaraan, umusbong dahil sa pagtutulungan. At ngayon, isang maunlad ng munisipalidad dito sa lalawigan ng Pangasinan, Rang-ay Umingan. Being born in Umingan is a privilege. You get the fresh air and at the same time, places you can enjoy. Isa sa mga napuntahan at pinakapaborito ko ay ang Mini Chocolate Hills. Kahit sobrang nakakapagod at nakakahingal ang pagpunta, pero kapag ikaw ay nandun na, sobrang nakakamangha at biglang mawawala ang pagod mo. Siyempre, hindi lang ang paborito kong pasyalan, pati na rin ang paborito kong Carabasa Pastillas. Pastillas na gawa sa Carabasa, pwede pala yun. First time kong makatikim nun, pero sa palagay ko, kahit araw-arawin ko itong kainin, tiyak na hindi ako magsasawa. Kung may oras kayong magpahinga o mamasyal, dumayo na kayo sa minamahal kong bayan. Rang-ay Umingan.